Yan po ang ating ulam, native na manok. Yun. Guys, last one guys. Magbubukol pa ako. Ay, madalawa. Catch, guys. Ginigisa na po natin. Hindi na po na-video kasi kumuha po kami ng papaya. Yan guys, magbalot na po tayo ng papaya. Ganyan natin para matanggal yung kanyang lahat. Yan guys, lagyan na natin ng tubig. Lagyan natin ng patis, paminta. Takpan lang po natin at hintayin natin lumambot. Yan po guys, nilagay ko na po yung papaya niya kasi medyo malambot na. Lagyan po natin ng tubig. Yan guys, malambot na po siya. $2,000 years later. Guys, kain tayo. Sagot yan sa ba? Kain po tayo. Litid na manok.
Malinamnam ang native naman. Yan ang sabaw ng tinola. Ito na yung native na manok, guys. Ito na. Mmm. Mmm. Yung ginawa kong papaya. Mmm. Mahilig kasi ako sa gulay, guys. Ang tamis ng papaya, guys, kapag bagong pizza. Sabaw. Kanin. Guys, pag di pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo. Guys, tapos na po kami kumain. Sana po nag-enjoy kayo. Bye-bye!